Ang hirap ng buhay ay isang topic na marami sa atin ang nakaka-relate. Ang buhay ay isang walang katapusang pakikibaka laban sa kahirapan at mga pagsubok na patuloy na sumusubok sa ating katatagan. Ikaw, ano ang kaya mong gawin para malabanan ang hirap ng buhay? Dear Papa Dudut, magandang araw po sa inyo at sa lahat ng sumusubaybay sa Barangay LS. Ang inyong programa ay ang kasama ko sa pang-araw-araw. Tuwing nagluluto, naglalaba, naglilinis, at kahit sa mga simpleng gawain ay kasangga ko po ang Barangay LS. Kaya ako po napagdesisyonan na magsulat ng liham sa inyo dahil talagang nakaka-relate ako sa mga kwento ng buhay na napapakinggan ko sa inyong programa. Ako nga pala si Olivia. Pagdating naman po sa sarili ko ay hindi po sa pagmamayabang, pero madalas pong sinasabi ng iba na hindi daw halata sa aking itsura na mahirap ako. Ayon sa kanila, matangkad ako, maganda at maamo ang aking mukha. Pero ang hindi nila alam ay pinanganak at lumaki po ako sa isang maliit at magulo na barangay sa Tondo. Naranasan ko po ang buhay na kadalasan ay pagpaglang ang kinakain namin upang makatuwid sa pang-araw-araw. Pagpag po na siya ring hanap buhay ng aking mga magulang. Ako po ang panganay sa aming magkakapatid at dahil sa hirap ng buhay ay hindi po ako nakapagtapos ng high school. Marami po akong naranasan sa buhay na hindi ko naman ginusto. At hanggang ngayon ay naiisip ko pa rin minsan na unfair nga ang buhay. Kasi may mga tao na pinanganak na may kaya, samantalang kami ay salat na salat sa buhay. Salat na salat sa lahat ng bagay sa mundo. Habang lumalaki po ako ay aaminin ko po na napuno ako ng inggit. Tuwing nakikita ko ang mga kaedad ko na masaya at walang alalahanin. Habang ako naman ay rumaraket ng kung ano-ano para lamang makaraos. Isa po sa mga racket ko ay ang pakikipagunahan sa paghahanap ng pagpag sa madaling araw. Pati na rin ang pag-iipon ng plastik at bote at pagtanggap ng mga labada. Lahat po ng ito ay para lamang makaramdam ng kahit kaunting ginhawa sa buhay. Kaya po sobrang naaawa ko sa mga kapatid ko na parang nagiging tulad ko na rin. Nangangalakal para lamang makatawid. Minsan po ay naiisip ko kung ano ba ang kasalanan namin upang maranasan ang ganitong klase ng buhay. Pero kahit na ganoon ay hindi po ako tumigil sa pagharap sa mga hamon ng buhay. Hindi po sumagi sa isipan ko na maghanap ng regular na trabaho dahil wala po akong sapat na edukasyon. At hindi ko rin po kasi nakakamta ng tiwala sa sarili. Pero nagbago po ang lahat ng kinausap ako ng aming kapitbahay na nagtatrabaho sa isang restaurant. Sinabi po niya, may naghahanap sila ng mga waitresses at gusto niya raw akong tulungan. Doon po ako nagkaroon ng lakas ng loob na subukan at sa kabutihang palad ay natanggap po ako bilang isang waitress. Ngunit habang nagtatrabaho po ako doon ay mas lalo kong naramdaman ang kawalan ng hustisya. Bakit kahit na anong sipag at overtime ko ay parang hindi ko pa rin nararamdaman na umaangat ang buhay ko. Kaya ang tanging bagay na ipinagpapasalamat ko na lamang po ay ang wala akong anak. Sa mga panahong yon ay naiisip ko po na kung sakaling mag-aasawa ko balang araw ay gusto ko na lamang po na may kaya sa buhay ang makakasama ko. Kasi sa dami ng mga pinagdaanan at feeling ko ay deserve ko na rin ang mabigyan ng marangya at magandang buhay. Pero nagbago po ang lahat nang unti-unti akong kinausap ng aming restaurant manager na si Miguel. Alam ko po na hindi ganong kayaman si Miguel, pero sa mga oras na nagkakaroon kami ng pagkakataon na mag-usap, ang pakiramdam ko po ay parang nawawala ang lahat ng bigat sa buhay ko. Pero ni minsan po ay hindi ako naglihim kay Miguel.
Sinabi ko sa kanya ang kagustuhan ko na makabingwit ng mas mayamang lalaki para makaangat sa buhay. Pero hindi ito naging sapat para tigilan niya ako sa kanyang pagpapakyut. Nang sinabi po sa akin ni Miguel na gusto niya akong ligawan, sobrang saya ko po. Pero nalilito din po ako. Kasi aaminin ko po na mahal ko siya pero pinipigilan ako ng kagustuhan ko na umangat sa buhay, Papa Dudut. Okay guys, 4 minutes na lang at magsasara na tayo. Linisin nyo na ang mga kailangan linisin para makauwi na tayo. Olivia, sandali lang. Pwede ba kitang makausap? Oo naman sir, ano pong kailangan nyo? Ano ka ba? Sinabi ko na naman sa'yo na tigil-tigilan mo nang kakatawag sa akin ng sir. Miguel na lang. Pero boss kita eh. Nakakailang naman kung Miguel ang itatawag ko sa'yo dito, 'di ba? Baka mamaya sabihin pa ng iba nating kasama dito na pinapaboran mo ko. Kung yan ang gusto mo, sige, ikaw bahala. Pero Olivia, may itatanong sana ako sa'yo. Ano naman yon? Kailan mo ba ako sasagutin? Ha? Nagpapatawa ka ba? Olivia, 8 months na ako nanliligaw sa'yo. Ano? Nililigawan mo pala ako? Hindi sa nanunumbat ako pero palagi kitang niyayaya na sabayan ako mag-lunch. Tapos paminsan-minsan sabay pa tayong nagko-commute pa uwi. Tapos nililibre rin kita. Sandali lang. Nililigawan mo pala ako sa lagay na yan? Paano ba dapat? Sir, Miguel, aaminin ko na magaan ang loob ko sa'yo. Hindi ko naaalala ang mga problema ko tuwing kinakausap mo ko at mas nagaganahan ako magtrabaho dahil sa'yo. Pero hindi na naman sikreto sa'yo yung priority ko sa buhay, di ba? Alin dun? Yung makapangasawa ka ng mayamang lalaki? Olivia naman, hindi lahat ng bagay ay nabibili ng pera. Madali lang para sa'yong sabihin yan kasi hindi mo naman naranasan yung nararanasan ko eh. Sawang-sawa na ako sa buhay ng isang kahig, isang tuka. Yung tipong kahit anong kayod ko, hindi pa rin ako umaasenso. Wala rin naman ako magagawa kasi hindi naman ako nakapagtapos ng pag-aaral. Tapos karamihan pa ng trabaho dito sa Pilipinas, naghahanap ng college graduate o di kaya college level. Sobrang swerte ko na lang talaga at nakapasok pa ako dito sa restaurant. Hindi naman mahalaga sa akin ang estado mo sa buhay eh. Kung bibigyan mo lang ako ng pagkakataon, pareho nating pagsisikapan ang mga gusto nating makamit sa buhay. Sasamahan at dadamayan kita sa hirap at ginhawa. Yun na nga eh, ayoko na ng hirap. Kota na ako dyan. Olivia, pinapangako ko sa'yo na hinding-hindi mo pagsisisihan kung sasagutin mo lang ako. Hayaan mo naman na ipakita ko sa'yo kung gaano kakahalaga sa akin. Alam mo, ikaw ang kulit mo rin, no? Sa totoo lang, napakalaking achievement para sa akin tong ginagawa ko ngayon. Hindi madali sa akin na sabihin ko sa'yo ng diretsahan ang tunay na nararamdaman ko para sa'yo. Pero teka lang, ang hindi ko lang talaga kasi mag-gets sa'yo, kung paano mo ko nakukuhang ligawan, alam mo naman na napaka-ambitious ako at yung kagustuhan ko na makakuha ng lalaki na ibibigay sa akin lahat-lahat, diba? Bakit? Paano ka nakakasiguro na hindi ko kayang ibigay sa iyo ang lahat? Hindi nga ako kasing yaman ng mga lalaking matagal mo nang inaasam. Pero isa lang ang masisiguro ko sa iyo. At yun ay ang iparamdam sa iyo araw-araw na mahal kita. Di ko na nga lang alam kung manhid ka o nagtatanga-tangahan ka lang. Tanga na kung tanga, pero wala eh. Talagang nahulog na ang loob ko sa'yo. At ganun rin naman ako sa'yo sa totoo lang. Siguro kung iba lang ang estado ko sa buhay, matagal na kitang sinagot eh. Pero wala eh. Yung makabingwit ng mayamang lalaki na lang talaga ang pag-asa ko para makabangon sa buhay na to. Olivia, makinig ka. Hindi mo kailangan ng mayamang lalaki para makamit mo ang buhay na matagal mo nang pinapangarap para sa sarili mo at sa pamilya mo. Ang kailangan mo ay isang lalaki na handa kang ipaglaban at mamahalin ka ng tunay sa kahit anong pagsubok ng buhay. At handa akong ipakita sa'yo na ako ang lalaking yun. Ano ka ba? Mahal ang bilihin ngayon. Yang pagmamahal na sinasabi mo, hindi yan nagagamit para pambayad ng 1 kilong bigas at 2 tray ng itlog. Ikaw talaga? O sige, ganito na lang. Hindi na muna kita pipilitin para sagutin mo ako. Pero ang gusto ko lang hingin sa'yo ay sana hayaan mo ko na ligawan kita ng maayos. Para at least makita at ma-realize mo man lang kung gaano kita kamahal. Kulit mo talaga.
Sige nga, paano kung mag-iisang taon mo na akong nililigawan at hindi pa rin kita sinasagot? Okay lang, take your time. Ang mahalaga lang naman sa akin ay yung payagan mo ko na ligawan kita. Napaka-confident mo naman yata. Paano ka nakakasiguro na sasagutin kita? Hindi ka ba natatakot na baka masayang lang yung oras at pagod mo? Hindi. Kasi nagbabakasakali ako na kapag nakita mo na kung gaano ka kahalaga sa akin, baka magbago ng isip mo at mawala na yung kagustuhan mo na makabingwit ng mayamang lalaki. Kaya, sige na. Please? Ang kulit mo naman. Oo na. Ha? Pumapayag na ako na ligawan mo ko. Sa wakas! Thank you, Olivia. Promise, hindi mo pagsisisihan to. Sobrang kulit ni Miguel noong araw na yon, Papa Dudut. Ewan ko ba sa kanya, harap-harapan ko na ngang sinabi sa kanya na gusto kong mag-asawa ng mayamang lalaki pero hindi pa rin niya ako tinantanan. Siguro'y nagbabaka sakali siya na habang nililigawan niya ako ay magbabago ang isip ko. At hindi siya nagkamali kasi pagkatapos ng 6 months na panliligaw ay sinagot ko na siya. Ewan ko ba? Parang iba talaga ang damdamin kapag puso na ang usapan. Kasi palaging kinokontra ng puso ang mga plano ng utak mo. Pero kahit na ganoon, Papa Dudut, ay hindi ko pinagsisihan ang desisyon ko na sagutin si Miguel. Kasi tinupad niya lahat ng pangako niya sa akin. Naramdaman ko talaga na mahal niya ako. Oo, hindi nga ganon kayaman si Miguel. Pero kahit na hindi siya mayaman ay hindi niya ako pinabayaan. Binibigyan niya ako ng pera kapag kailangan ko at kahit kami na, pakiramdam ko ay parang nililigawan niya pa rin ako. Ang sabi ko nga sa sarili ko noon na sobrang swerte ng kahit sinong babae na magkakaroon ng boyfriend na katulad ni Miguel. At sa mga panahong yon ay nasa akin ang swerte. Pagkatapos kong sagutin si Miguel ay nag-live-in kami. Si Miguel ay umuupa siya ng maliit na studio type apartment at aaminin ko, kahit maliit lang yon, malaking upgrade na yon kumpara sa bahay namin sa Tondo na butas-butas at baka matitibag na sa susunod na bagyo. Pero kahit na ganoon, naging masaya kami ni Miguel. Nagtulungan kami sa trabaho, siya bilang manager at ako bilang waitress. Akala ko ay yun na yung kapalaran ko habang buhay, pero nagbago ang lahat noong tinawagan ako ng pinsan ko na taga La Union. Bihira lang kasi siyang pumunta ng Maynila at noong dumating siya dito, ako agad ang naisip niyang tawagan. Sabi pa niya, ililibre daw niya ako basta samahan ko lamang siya, kaya syempre game na game ako. Nagpaalam ako kay Miguel at pumayag naman siya na mag-night out kami ng pinsan ko. Pero nung gabi na yon, habang nag-iikot kami ay naisipan ng pinsan ko na pumunta sa bar. Nag-inuman kami at sobrang enjoy kami. Wala kaming ibang ginawa kundi ang magchismisan tungkol sa mga kamag-anak namin. Pagkatapos ng ilang oras ay nagpaalam ang pinsan ko na pupunta raw siya sa CR kasi naparami daw ang kain niya. Kaya naiwan akong mag-isa sa table namin. At nung umalis ang pinsan ko ay doon ko na nakilala si Rick, Papa Dudut. Hello, miss. Umalis na ba yung kasama mo? Ha? Sino ka? I'm sorry. Ako nga pala si Rick. Actually, kanina pa kita pinagmamasdan at gustong kausapin. Pero hindi nga lang ako makatsyempo kasi nandito yung kasama mo kanina. Pinsan ko yun. Pumunta lang ng CR yun pero babalik din yun dito maya-maya. Teka lang, sino ka ba? Ba't mo ko kinakausap? Anong kailangan mo sa akin? Miss, relax ka lang. Ang dami mo namang tanong. Sino ba naman ang hindi magtataka at mapapatanong? Bigla-bigla mo na lang ako kinakausap. Wow, mas maganda ka pala sa malapitan. Layuan mo nga ako, hindi kita type. Hindi na ako magpapaligoy-ligoy pa. Nagagandaan ako sa'yo, tapos sobrang sexy mo pa. Tipo ko yung mga babaeng katulad mo. I'm sorry pero may... Teka lang,
Ba't ba ako nag-i-explain sa'yo? Pag sinabi kong layuan mo ko, ganun lang kasimple yun. Matuto kang tumanggap ng rejection. Ang pangit-pangit mo pero ang lakas ng loob mo ha. Diyan ka na nga. 20,000 pesos. Ha? 20,000 pesos para makasama kita ng isang buong gabi. Ano akala mo sa akin, pok-pok? Aanhin ko naman yung 20,000 mo. Sa itsura mo pa lang mukhang may nakakahawa ka ng sakit. Wala akong balak na mag-staycation sa ospital kaya maiwan na kita dyan, okay? Wala akong nakakahawang sakit. Miss, paano kung sabihin ko sa'yo na gusto kitang maging sugar baby? Sugar ano? I see. Hindi mo alam ang ibig sabihin ng sugar baby. Ipapaliwanag ko sa'yo ng maayos. Bibigyan kita ng pera from time to time. Kumbaga parang allowance. As long as gagawin mo yung mga ipapagawa ko sa'yo. Hindi lang 20,000 ang kaya kong ibigay sa'yo. Basta gawin mo lang lahat ng gusto ko. Teka lang. Kung sakasakali, ano naman yung ipapagawa mo sa akin? Anong kapalit? Sasamahan mo ako sa mga lakad ko at yun lang yun. No more, no less. Magpapasama ka sa mga lakad mo? Baka yayang hinahanap mo o di kaya caregiver. Hindi ganun yun. Pag sinabi kong lakad, I mean magda-date at magbabakasyon tayo paminsan-minsan. Kaya kitang dalhin kahit saan mo gusto. Cebu, Boracay, Siargao, Batanes, Palawan. Ikaw bahala. Pero mangyayari lang yun kung papayag kang maging sugar baby ko. Sandali nga lang, hindi ka ba nabibigla sa inaalok mo sa akin? Hindi ba parang sobra-sobra naman yata yan? Hindi ka naman mukhang mayaman. Niloloko mo lang yata ako eh. Tatapatin na kita, scam ba to? Hindi na ako nagtatrabaho. Tumatanggap na lang ako ng pera galing sa mga negosyo at pensyon ko. At kadalasan, nababagot ako sa bahay. Sa totoo lang, matagal ko na talagang balak maghanap ng sugar baby. And for the first time, nakahanap ako ng babaeng type ko. At ikaw yun. Kung ganon, sige na, pumapayag na ako. At sorry din sa mga nasabi ko kanina. Mabuti naman kung ganun. Pero may isa akong kondisyon. Ayoko na may boyfriend. So sabihin mo na sa akin ang totoo habang maaga pa. May boyfriend ka na ba? Wala akong boyfriend. Sigurado ka? Promise, wala. Oo, aamin ako. May mga nanliligaw sa akin pero hindi ko sinasagot. Mabuti naman kung ganun. Dahil ang ayoko sa lahat yung may kasintahan. Gusto ko nasa akin lang ang lahat ng atensyon mo. Ayoko ng kahati. Nagkakaintindihan ba tayo? Oo, naiintindihan ko. Pero matanong din kita, may asawa ka na ba? Wala. Matagal nang patay ang asawa ko. Hindi mo pa pala sinasabi sa akin pangalan mo. Ako si Olivia. Kasing ganda ng mukha mo yung pangalan mo. Bagay na bagay sa'yo. Thank you. Nga pala. Ayan. Nakasulat sa papel na yan ang number ko. I-save mo yan. Sige, ako na bahala. Pero may ipapakiusap sana ako sa'yo. Ano? Okay lang ba kung umalis ka na muna rito? Baka maabutan pa tayo ng pinsan ko eh. Sige, pagbibigyan kita sa ngayon. Pero next time, ako na ang masusunod, ha? Oo na. Antayin mo na lang yung text ko mamaya. Parang awa mo na, umalis ka na muna. Doon ka na. Pagkatapos naming mag-inuman, ang pinsang ko ay hinatid ko na siya sa maliit na kwarto na inuupahan niya ng ilang araw. Medyo lasing na siya ng mga oras na yon at ayokong may masamang mangyari sa kanya. Pinili ko rin na ilihim sa pinsan ko yung pag-uusap namin ni Rick kasi ayokong machismis sa mga kamag-anak namin lalo na at hindi ko nais na malaman nila na nakikipag-ugnayan ako sa lalaking hindi hamak na mas matanda sa akin. May tiwala naman ako sa pinsan ko pero mas mabuti na yung siguradong walang isyo o problema. Pagkatapos kong hinatid ang pinsan ko ay tinext ko kaagad si Rick at tinawagan siya. Sinundo niya ako at pumunta kami sa isang mamahaling hotel kung saan kami nagtalik. Pagkatapos noon ay binigyan niya ako ng malaking halaga ng pera. Alam ko, sinabi ko noon na matagal ko ng pangarap na magkaroon ng mayamang lalaki na magbibigay sa akin ng mga bagay na gusto ko. Pero hindi ko rin akalain na ganito pala ang pakiramdam.
Mahirap pala yung pakiramdam ng pinipilit mong makisama sa isang tao kung wala ka naman talagang nararamdaman para sa kanya. Nasilaw ako sa pera. Kasi sa unang pagkakataon ay nabibili ko na mga bagay na matagal ko nang inaasam. At nakakapagpadala na rin ako ng malaking pera sa mga kapatid at magulang ko at unti-unti ko na rin napapaayos yung bahay namin sa Tondo. Pero sobra akong nakonsensya dahil pinili kong itago ang lahat ng ito kay Miguel. Mahal ko po si Miguel. Pero kay Rick ko nahanap yung marangyang buhay at pera na matagal ko nang pinapangarap. Kung pwede lang sana na iisang tao na lamang si Miguel at si Rick na mga panahon na yon, baka hindi na ako nahirapan pa. Papa Dudut. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Habang tumatagal ay mas lalong naging agresibo si Rick sa akin. Parang gusto niya lahat ng mga pinapagawa niya sa akin ay natutupad kaagad. At kapag hindi ko nagagawa yung mga gusto niya ay nagagalit siya. At paminsan-minsan ay umaabot na siya sa punto ng pananakit. Nasampal na niya ako ng 3 beses pero tinitiis ko yon at hindi ko na inisip ang pisikal na sakit dahil sa malaking halaga na natatanggap ko sa kanya. Wala pong kaalam-alam si Miguel na patuloy ko pa ring pinagsasabay ang pagiging jowa niya at pagiging sugar baby ko kay Rick. Ang hirap na hatiin ang sarili ko sa 2 tao. Si Miguel mabait pa rin siya sa akin as usual at habang tumatagal ay mas lalo akong nahuhulog sa kanya. Wala akong problema sa kanya at talagang ramdam ko ang pagmamahal niya sa akin. Pero itong si Rick, siya yung sobrang nakakainis na at nakakasakal. Para bang hindi ko na siya kayang respetuhin dahil sa ugali niyang hindi na maipaliwanag. Mayaman nga siya pero mabilis magalit. Sa totoo lang, yung gwapo lang sa kanya ay yung wallet niya lang. Yung mukha at ugali niya parehong pangit. Pero sa kabila ng lahat ng yon ay pinagtiisan ko siya dahil nagagawa ko ang mga bagay na gusto kong gawin ng dahil sa perang ibinibigay niya. Pero paminsan-minsan ay nawawalan ako ng gana na replyan si Rick kaya't hindi na rin nakapagtataka na nagagalit siya. Pero isang araw ay umuwi ako kaagad pagkatapos ng shift ko habang si Miguel naman ay nag-overtime. At pagka-uwi ni Miguel sa apartment namin nawindang ako sa nakita ko. Puno ng pasa ang mukha ni Miguel. Ang takot at guilt na naramdaman ko ay hindi ko kayang ilarawan. Dito ko lang na-realize kung gaano kalaki yung problemang ginawa ko nung ikinuwento na sa akin ni Miguel ang lahat-lahat, Papa Dudut. Babe! Diyos ko! Napano yung mukha mo? Sino may gawa nito sa'yo, ha? Olivia, sabihin mo nga sa akin ang totoo. May iba ka pa bang kinakasama? Wala! Ano ka ba? Bakit mo naman naitanong yan? Inabangan ako ng lalaki nakakotse at pinabugbog niya ako sa tauhan niya. Pinagbantaan niya ako na layuan na raw kita dahil kung hindi, papatayin daw niya ako. Diyos ko! Magsalita ka, Olivia! May alam ka ba tungkol sa nangyari sa akin? Miguel, babe, I'm so sorry. Pero, Magsalita ka! babe, I'm sorry. May sugar daddy ako. Ano? Pero hindi ko lubos akalain na masasaktan ka niya. Babe, maniwala ka. Wala akong alam sa ginawa niya sa'yo. Pinagtaksilan mo ako? Nagpakababa ka para lang makuha mo yung mga luhong matagal mo nang inaasam-asam? Grabe ka naman, Miguel. Ang sakit mo naman magsalita. Tapatin mo nga ako? Minahal mo ba talaga ako? Mahal mo ba talaga ako? Oo, mahal kita, Miguel. Kung ganun, paano mo nagawa sa akin to? Kulang pa ba yung sakripisyong binibigay ko sa'yo? Kulang pa ba yung pagmamahal ko para sa'yo, ha? Wala akong nilihim sa'yo simulat sa pool, Miguel. Matagal mo nang alam yung kagustuhan kong umasenso man lang sa buhay. Oo, alam ko! Alam na alam ko yan! Kaya nga ako nasasaktan eh! Kasi umasa ako na balang araw magiging sapat din sa'yo ang pagmamahal na binibigay ko. Ano ba bang kulang sa akin, Olivia, ha?
May nagawa ba akong kasalanan sa'yo para saktan mo ako ng ganito? Wala! Alam kong mahal mo ko at nararamdaman ko yun. Pero sa tingin ko panahon na siguro para Para ano? maghiwalay tayo. Miguel, baka tuluyan ka na niya pag nalaman niya na hindi pa kita hinihiwalayan. Ano? Hindi. Olivia, babe, wag mo akong hiwalayan, please lang. Makinig ka sa akin, ha? Puputulin mo na ang ugnayan mo sa lalaking yun at magpapakalayo na tayo. Yung kapatid ko na nagtatrabaho sa Cebu, pwede niya tayong tulungan. Doon tayo magsisimula ng panibagong buhay. Pero Miguel, Ano, Olivia? Bakit hindi ka makasagot, ha? Miguel, ayoko na bumalik sa buhay na sobrang salat. Ayoko na bumalik sa buhay kung saan kailangan ko pang mga lakal para lang mabili ko lahat ng mga pangangailangan ko. Olivia, matagal ka nang nakatakas sa ganong klaseng buhay. Matagal nang tapos yon. May maayos ka na trabaho ngayon at nandito na ako para tulungan ka. At isa pa, hindi naman kita pinahihirapan ah. Pero kulang, Miguel. Kulang na kulang eh. Sa tingin mo ba, sapat na yung sinasahod mo bilang manager ng restaurant at yung sinasahod ko bilang waitress? Miguel, kahit pagsama-samahin pa natin yung sinasahod natin, hindi nun matutumbasan ang pera na binibigay sa akin ni Rick. Nagmamakaawa ko sa'yo. Hiwalayan mo na ang lalaking yun. Kung nagawa niya ako ipabugbog, hindi malayong gawin niya rin to sa'yo. Olivia, aanhin mo naman yung pera niya. Kung araw-araw naman nanganganib yung buhay mo sa mga kamay ng hayop na yun. Sa totoo lang, mas pipiliin ko na lang na mamatay ako sa mga kamay niya kaysa mamatay ako sa gutom. Olivia naman, kayang-kaya kitang buhayin. At ilang beses ko na yan napatunayan sa'yo, di ba? Oo nga, tama ka. Pero paano yung pamilya ko, ha? Kaya mo bang buhayin ang mga kapatid ko? Sa akin sila umaasa, Miguel. Bala ko na i-enroll sila sa susunod na pasukan dahil gusto ko na makapagtapos sila sa pag-aaral. Ayoko na matulad sila sa akin na hindi man lang nakapagtapos ng high school at mangyayari lang yun kung patuloy kong pakikisamahan si Rick. Eh, di tutulungan kita. Magtutulungan tayo, Olivia. Pero pakiusap lang. Hiwalayan mo na ang demonyong yon. Paano mo ko matutulungan, Miguel? Yung sahod mo nga binabudget mo pa kasi natatakot ka na baka maubos agad. Aasenso rin tayo. Wala ka bang tiwala sa akin? Nagpapakapagod naman ako sa trabaho para mas lalong lumago ang savings natin ah. Pero baka uugod-ugod na tayo sa panahong lumago yung savings mo. Mahal kita. Pero ayoko na ng ganitong klaseng buhay, Miguel. Olivia, kung nagbabala ka na hiwalayan ako, please wag. Maawa ka naman sa akin. Gagawin ko ang lahat. Wag mo lang akong hiwalayan. Parang awa mo na. Kahit sobra akong nasaktan sa ginawa mo, hindi pa rin kita kayang iwan. Mahal na mahal kita, Olivia. Pagkatapos ng sinabing yon ni Miguel ay hindi ko na siya nasagot. At dali-dali akong lumabas upang tawagan si Rick. Dito ko nakumpirma ang lahat. Napag-alaman ko na nagngingit-ngit sa galit si Rick tuwing hindi ko siya nire-replyan kaagad. Kaya't inalam niya kung saan ako nagtatrabaho. Kasabay noon ay nalaman niya na si Miguel ang boyfriend ko at pareho kami ng pinagtatrabahuhan na restaurant. Hindi sinabi ni Rick kung paano niya nalaman pero malakas ang kutob ko na sa Facebook niya nakuha ang lahat ng yon. Kinilabutan ako sa mga nangyari dahil hindi ko akalain na aabot si Rick sa puntong halos patayin na niya si Miguel, Papa Dudut. Sa totoo lang, sobra akong nag-guilty sa mga nangyaring yon. Mahal ko pa rin si Miguel pero hindi ko kayang bitawan ang marangyang buhay na ibinibigay sa akin ni Rick. Sa kabila ng lahat ay pinagpatuloy pa rin namin ni Miguel ang relasyon namin at nakikita ko sa mga mata at kilos ni Miguel na mahal niya pa rin ako. Pero ramdam ko rin kung gaano siya kalungkot at nadismaya sa desisyon kong ipagpatuloy ang ugnayan ko kay Rick. Bumili siya ng mga gamit na pang self-defense para sa aming dalawa tulad ng pepper spray at taser. Kitang-kita ko kung gaano siya ka-traumatize at sa mga panahong yon ay hindi ko matanggap na siya pa ang nagkakaroon ng ganitong takot at pangamba dahil lamang sa mga naging desisyon ko. At sa takot ko na baka balikan ni Rick si Miguel ay nagsinungaling ako at sinabi ko kay Rick na hindi na ako makikipagkita kay Miguel at mukhang naniwala naman siya.
Para makabawi ako kay Miguel ay binilhan ko siya ng mga paborito niyang gamit, mga bagay na sa tingin ko'y magpapasaya sa kanya kahit papaano. Pero hindi niya tinanggap ang mga ito, siguro dahil alam niya na pera ni Rick ang pinambili ko dito. Patuloy pa rin siya sa pagkumbinsi sa akin na sumama sa kanya sa Cebu para makapag-umpisa kaming muli at makalimutan naming pareho ang lahat ng mga nangyari. Pero nag-alinlangan ako na pumunta ng Cebu kasi kahit mahal ko si Miguel, ay naibibigay naman ni Rick sa akin lahat ng gusto ko dito sa Maynila. At hindi ko alam noon ay may isa pang mangyayaring mas mahirap at mas masakit pa kesa sa lahat ng ito. Ang mga desisyon ko ay magdudulot pa ng mas malalim na sugat sa aking puso at buhay. At hindi ko pa noon alam kung paano ko haharapin ang mga pagsubok na darating sa akin, Papa Dudut. Olivia, babe, bakit ka umiiyak? Sinaktan ka ba ng hayop na Rick na yon? Sabihin mo lang sa akin at hindi na ako magdadalawang isip na sugurin siya. Oo, aaminin ko na takot ako sa kanya kasi mayaman siya at pwedeng-pwede niya ako ipatumba kung gugustuhin niya. Pero hindi na ngayon. Kaya ko gawin ang lahat para sa iyo, babe. Hindi na ako magpapasindak sa kanya. Hindi. Hindi ganun yun. Kung ganon, ba't ka umiiyak, ha? Tingnan mo tong pregnancy test. Buntis ako. Teka lang, paano naman mangyayari yun eh? Palagi naman tayong gumagamit ng proteksyon. Olivia, hindi. Hindi! Hindi! Sabihin mo sa akin na hindi totoo yan! Miguel, babe. I'm sorry. Pero kasalanan to ni Rick eh. Nagagalit siya at sinasaktan niya ako kapag hindi ko sinusunod yung gusto niya tuwing nagtatalik kami sa kama. Olivia naman! I'm sorry. I'm so sorry. Babe, makinig ka sa akin. Itutuloy na natin to. Pupunta na tayo ng Cebu sa Makalawa. Doon na tayo magsisimula ng bagong buhay kasama ang batang yan. Ako ang tatayong ama niya, naintindihan mo? Hindi ako makakapahayag na lumaki ang batang yan sa piling ng tatay niyang hayop. Kinausap ko na ang kapatid ko at handa siyang tumulong para makapagsimula tayo ulit. Miguel, anong alam natin sa pagpapalaki ng bata? Hindi natin kakayanin to. Paano natin bubuhayin ang batang to? Malulubog lang tayo sa utang. So ano gusto mong gawin? Ipaako sa Rick na yon ang batang yan? May kaya si Rick. Kayang-kaya niyang buhayin ang batang to. At isa pa, kahargo at responsibilidad niya rin ang batang to. Mabibigyan niya ang anak ko ng buhay na kahit kailan, hindi natin mabibigay sa kanya. Teka lang, bakit nararamdaman ko na parang gusto mo nang sumama sa lalaking yon, ha? Miguel, kung hindi lang dahil sa batang to, hindi kita iiwan eh. Olivia, hindi. Huwag mong gawin sa akin to. Babe, ilang beses ko ba ipapaalala sa'yo na hiwalayin mo na ang lalaking yon? Hindi mo ba nakikita na unti-unti niya nang sinisira ang buhay mo? Hindi ka nga namumulubi pero hawak ka naman sa leeg ng lalaking yon. Napapaigot ka na niya sa mga palad niya. Gagawin kong lahat para sa anak ko, Miguel. Ayokong lumaki ang anak ko sa hirap. Pero babe, sasaktan ka lang ng lalaking yon. Matagal ko nang tinitiis ang pakikipagkita mo sa lalaking yun dahil mahal na mahal kita. Pero hindi naman pwede na habang buhay tayo ganito. Na habang buhay ka magpapakaalila sa hayop na yon. Magkaroon ka man lang sana ng konting respeto para sa sarili mo, Olivia. Alam ko kung anong ginagawa ko, hindi ako tanga. Alam ko kung anong nakukuha ko kay Rick, okay? Ano? Pera! Magandang buhay para sa pamilya ko at respeto ng mga tao na dati akong tinatapak-tapakan dahil walang-wala kami. Respeto? Oo, Miguel. Respeto. Respeto sa'yo? O sa pera mo? Alam mo, Miguel, kung ikaw gusto mo maging mahirap habang buhay, gawin mo. Magiging masaya pa ako para sa'yo at hindi kita pipigilan. Pero eto lang ang ipapaalala ko sa'yo, ha. Wala kang karapatang husgahan ako kung gusto kong yumaman. Oo, Olivia. Hindi nga ako kasing yaman ni Rick. Pero kahit kailan, hindi ko ibebenta ang pagkatao ko. Ang kapal ng mukha mo. Alam mo kung anong problema mo?
Hindi mo na alam ang ibig sabihin ng totoong pagmamahal. Dahil puro pera na lang ang nasa utak mo. Tapatin mo nga ako, Olivia. Totoong masaya ka ba talaga, ha? Oo, masaya ako. Mayaman na ako. Nabibili ko na lahat ng gusto ko. Pero hindi nabibili ang tunay na pagmamahal. Ang pagmamahal na patuloy mong binabaliwala dahil lang sa ambisyon mo na magkaroon ng limpak-limpak na pera. Sino bang may sabi sa'yo na gusto ko ng pagmamahal? Buwisit na buhay to. Alam ng Diyos na ginawa ko ang lahat para sa'yo, Olivia. Kailan pa ba ako magiging sapat sa'yo, ha? Ano ba talagang gusto mong mangyari? Hindi ko na alam. Ewan ko. Naguguluhan na ako. Pwes ako alam ko. Dahil mahal na mahal kita. Olivia, babe. Sumama ka na sa akin papuntang Cebu. Please lang. Nagmamakaawa ako sa'yo. Gawin mo to para sa akin. Para sa sarili mo. At para sa magiging anak natin. Handa akong ituring ang batang yan na parang anak ko na rin. Basta sumama ka na lang sa akin, please. Miguel, kung hindi ako lalayo, patuloy lang kitang mamahalin. At alam ko na masasaktan lang ako, masasaktan lang tayo. Kasi wala sa'yo yung buhay na gusto kong makamit eh. Olivia. Wala nang patutunguhan to. Tigilan na natin to, Miguel. Aalis na kami ng anak ko bukas ng umaga. Buo ng desisyon ko at wala ka nang magagawa doon. Papadudot, aminin ko po na sobra kong nasaktan sa naging desisyon ko na hiwalayan si Miguel. At kahit na mahal ko siya, sa palagay ko, ang dahilan kung bakit natiis ko at nagawa ko pa rin siyang iwanan ay dahil sa trauma. Yung trauma na mula sa pagkabata, sobrang kapos ako at hirap na hirap sa buhay. Yung trauma na kapag wala kang pera ay lalait-laitin ka at tatapak-tapakan ka ng mga tao ng paulit-ulit. Yung trauma na palagi mong ipinagdarasal na sana ay hindi tumirik ang mga mata mo sa gutom. Na sana kahit papaano ay may makain ka. Yung trauma na hindi ka na nandidiri sa pagpag dahil eto na ang nakasanayan mong kainin. Oo, minahal ko si Miguel ngunit hindi ako nakontento sa buhay bilang waitress. Hindi naging sapat ang pagmamahal niya para makontento ako sa kinakalagyan ko. Siguro kung naging kasing yaman lang ni Miguel si Rick ay hindi ko na siya nagawang hiwalayan pa. Pero wala eh. Hindi sapat ang kinikita ni Miguel bilang manager ng isang restaurant para mabigyan ako ng maginhawang buhay. At ako naman ay pagod na sa pagiging silbidora. Kung sakali man na sasama ko kay Miguel papunta ng Cebu ay ganon pa rin ang mangyayari. Kakailanganin ko pa rin na magtrabaho para lamang matustusan ang pang-araw-araw namin, lalo na ngayon na may anak na ako. Siguro po noong gabing hiniwalayan ko siya ay sobra akong nataranta dahil napag-alaman kong buntis ako. Sobrang daming tanong ang bumabagabag sa isipan ko ng mga panahong yon. Ang paulit-ulit na tumatakbo sa isip ko noong mga panahong yon ay kung paano ko mabibigyan ng magandang buhay ang magiging anak ko. Ang nasa isip ko lang noon ay bahala na kung saktan ako ni Rick. Basta maging maayos lang ang buhay ng anak ko. Ayokong ipalaglag ang bata at mas lalong ayoko na mabuhay siya na nakakaranas ng hirap na naranasan ko. Ayoko siyang lumaking salat sa buhay. Yan po ang naging dahilan kung bakit nagawa kong iwan si Miguel. Noong madaling araw po ay tahimik akong lumabas ng apartment ni Miguel, dala ang isang malaking maleta at tinawagan ko si Rick. Sinabi sa akin ni Rick na may kondo siya sa Taguig at doon ko raw siya i-meet. Nang mga oras na yon ay hindi na ako nagdalawang isip pa. Naglaho ako na parang bula sa buhay ni Miguel. Pinanindigan ko na ang desisyon kong tuluyan na siyang iwanan at sumama kay Rick. Sa mga sandaling yon ay hindi ko alam kung ano ang magiging kinabukasan ko. Ngunit isang bagay lang ang sigurado ako. Gagawin ko po ang lahat para sa magiging anak ko, Papa Dudut. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Pinatuloy ako ni Rick sa kondo niya sa Taguig at doon ko sinabi sa kanya na buntis ako at kailangan ko ng magandang lugar na matutuluyan.
Nakita ko sa mga mata ni Rick kung gaano siya kasaya sa mga sinabi ko sa kanya. Hindi ko maiwasang mapansin na parang isang malaking bigat ang nawala sa kanya. Buong akala ko ay magagalit siya na buntis ako pero hindi at mas lalo pa siyang natuwa. Nang mga panahong yon ay hindi ako nagsisi sa desisyon kong iwanan si Miguel. Siguro ay marami sa mga kabarangay natin ang magagalit sa ginawa ko at marami sa kanila ang baka magsabi na boba, gaga o mukhang pera ako at malamang ay hindi nila ako maintindihan. Pero aminin na po natin na sobrang hirap na ng buhay ngayon. Yung 1,000 pesos ay bihira ng umabot ng 3 araw. Kung ang mga college graduate nga ay nahihirapan na maghanap ng trabaho o nagtitiis sa trabaho na hindi kalakihan ng sahod, paano na lamang ang katulad ko na hindi man lang nakapagtapos ng high school. Uulitin ko, sobrang hirap ng buhay ngayon. Kahit mga trabaho tulad ng pagiging janitor ay hinahanapan na ng high school diploma. Kaya noong mga panahong yon ay ginawa ko na lang ang tingin kong praktikal at makakabuti para sa anak ko. Gusto ko lang na mabigyan siya ng maginhawang buhay at hindi ko ginusto na mabuo ang anak ko pero andito na to. At kahit kailan ay hindi sumagi sa isipan ko ang ipalaglag siya. Ang tanging magagawa ko na lamang ay ang magsakripisyo para sa kabutihan ng anak ko. At ang sakripisyong yon ay ang tuluyan ng iwanan si Miguel para kay Rick. Nang gabing yon nang pumunta ako sa kondo ni Rick sa Taguig ay halos hindi na kami nakatulog dahil pinag-uusapan na namin ang mga susunod na hakbang sa buhay namin. Tinutok namin ang mga plano para sa hinaharap lalo na ngayon at dala-dala ko na ang anak namin ni Rick. Ibinahagi ni Rick ang kanyang mga plano para sa amin at sa anak ko at naramdaman ko na parang tunay talaga siya na nagmamalasakit sa pagbubuntis ko. Na parang ang bawat usapan namin ay nagiging isang hakbang patungo sa mas magandang kinabukasan. Nang mga panahong yon, araw-araw kong ipinagdarasal na sana'y ituring na ako ni Rick hindi lang bilang isang sugar baby, kundi bilang isang tunay na asawa dahil na rin sa magiging anak namin. Kasi kahit papaano ay gusto ko naman na magkaroon ng happy family ang bata. Oo, aaminin ko na di hamak na mas gwapo si Miguel kay Rick pero ewan ko ba papadudot. Habang tumatagal ay nawala na ako ng pakialam sa itsura ni Rick. Ang nagagawa nga naman ng pera. May kakaibang epekto ito sa tao. Sa puntong hindi mo na alam kung ano ang totoo at kung ano ang tama. Mabuti na lang talaga at pinaalam mo kaagad sa akin na buntis ka. Oo, at alam ko rin naman na mabibigyan mo ng magandang kinabukasan tong batang to eh. Exactly. Kaya tama lang ang desisyon mo na lapitan ako. Alam mo, sa totoo lang, hindi ko talaga inaasahan na mabubuo tong bata na to. Pero wala na akong magagawa kaya sana tulungan mo ko. Hindi ko kaya palakihin ng batang to na mag-isa. Makakaasa ka, Olivia. Hindi ko kayo pababayaan. Salamat naman. Huwag ka na masyadong mag-alala. Makakasama sa'yo yan. Pero sandali lang, Rick. Paano nang magiging setup natin ngayon? Siyempre iba na ngayon kasi magkakaroon na tayo ng baby, di ba? Huwag kang mag-alala, Olivia. Pananagutan kita at ang batang yan. Aalagaan kita hanggang sa mga anak ka. Dito na kayo ni baby titira sa kondo. Solong-solo nyo na ang kondo na to. Ha? Kami? Bakit ikaw? Hindi ka ba titira dito kasama namin? Yung mga negosyo ko kasi paminsan-minsan. Alam mo naman, kailangan asikasuhin. Kaya huwag ka na magtaka kung may mga panahon na madaling araw na ako makakauwi dito. O di kaya may mga araw na hindi na ako matutulog dito. Ganun ba? Sayang naman. Gusto ko sanang nandito ka palagi para maasikaso natin pareho si baby eh. Huwag ka nang mag-alala. Alam mo naman siguro na sa negosyo ko nang gagaling ang limpak-limpak na pera na binibigay ko sa'yo, di ba? Paano na tayo kung babaliwalain ko ang mga negosyo ko? Yung pension mo, hindi pa ba sapat yun? Ano ka ba? Baril lang yung pension ko kumpara sa mga kinikita ko sa mga negosyo ko. Sige, ikaw nang bahala. Basta yung sustento ko ha. Ako na bahala doon. Sa katunayan yan,
Mas lalakihan ko pa ang binibigay kong pera sa'yo dahil buntis ka. Hindi ka pwedeng ma-stress. At gusto ko na nabibili mo lahat ng mga gusto mo para sa magiging baby natin. At syempre, para na rin sa sarili mo. The best ka talaga. Pero sandali lang. Sigurado ka ba na hindi na kayo nagkikita ng Miguel na yon? Ha? Bakit mo naman naitanong yan? Naninigurado lang. Kasi sa susunod na makita ko pa yung lalaki na yan na aaligid-aligid sa'yo, hindi na ako magdadalawang isip na tuluyan yun. Sinasabi ko sa'yo. Ano ka ba naman, Rick? Matagal na kaming tapos ni Miguel. Simula nung ipabugbog mo siya, hindi ko na siya nilapitan at agad-agad na ako nakipaghiwalay sa kanya. Siguraduhin mo lang, Olivia. Kasi kapag nalaman ko na nagsisinungaling ka, tatamaan ka sa akin. Ito naman sobrang seloso. Promise, kahit tingnan mo pa tong cellphone ko, wala kang makikita na kahit ano tungkol kay Miguel kasi matagal na kaming wala. Mabuti naman kung ganun. Ay, wag na nga natin pag-usapan yun. Nandito na ako, 'di ba? Sayong-sayo na ako, tulad ng matagal mo nang gusto. Teka lang, saan ka nga pala tumutuloy nung naghiwalay kayo ng Miguel na yon? Pinapangako ko sa'yo, Olivia. Tatamaan kayo pareho ng lalaking yun sa akin kapag nalaman ko na niloloko mo lang ako. Ano ka ba? Oo sige, aaminin ko. Kay Miguel ako tumitira nung kami pa. Pero nung naghiwalay na kami, doon na ako sa pinsan ko sa Novaliches nakikitira. Siguraduhin mo lang na totoo yung mga sinasabi mo. Dahil ang ayoko sa lahat, yung pinaglalaruan ako. Payakap nga. Eto naman sobrang seloso. Pinapangako at sinisiguro ko sa'yo na hindi na kita bibigyan ng rason para magselos pa. Sige na, okay na. Naniniwala na ako sa'yo. Nga pala. Oh, etong allowance mo. 40,000? Para saan to? Kung dati, once or twice a week lang kita binibigyan ng pera, pues, ngayon masanay ka na araw-araw na kitang bibigyan ng pera. Iba na ang sitwasyon ngayon. May anak na tayo at gaya nga ng sinabi ko, ayokong nasistress ka. Ibang klase ka talaga. Amazing. Walang makakatalo. Ano kayang gagawin ko dito? Ay, alam ko na. Mamimili ako ng mga gamit ng bata. Crib, baby bottles, lampin, lahat-lahat na. Sumama ka na kaya sa akin? Nako, ikaw na lang. May kailangan pa akong asikasuhin bukas. Ay, ano ba yan? Bukas ka agad? Ipagpaliban mo na muna yan. Sige na naman Sumahan mo naman ako. Ang kulit mo naman! Sinabi ng busy ako eh. Sige na, huwag ka na makulit. Sige na nga, hindi na kita pipilitin. Sorry kung napagtasan kita ng boses. Sa susunod kasi, huwag ka na makulit. Sige, ganito na lang. Babawi ako sa'yo. Pupunta tayo ng Baguio this weekend. Okay ba yon? Natuloy kami sa Baguio noong weekend na yon, Papa Dudut. Eto na yon. Eto na mismo ang buhay na matagal ko nang pinapangarap, yung buhay na kaya kong bilhin ng lahat ng nakikita ng mga mata ko. Yung makapunta sa mga lugar na hindi ko pa nararating noon. Yung wala akong ibang iniintindi kundi ang mag-enjoy at mag-explore. Pero kahit nakuha ko na ang buhay na gusto ko ay bakit ganon? Bakit parang may kulang pa rin? Sa totoo lang, dapat ay masaya ako dahil hindi ko na kailangang mag-alala tungkol sa pagbubuntis ko. Kasi sa wakas ay maibibigay ko na sa anak ko ang lahat ng gusto at pangangailangan niya. Pero sa kabila ng lahat ng ito ay para bang may isang malaking bagay na kulang pa rin. Siguro nga dahil magkaibang ang pakikitungo sa akin ni Miguel kumpara kay Rick. Noong nagtatrabaho pa ako bilang waitress, palagi akong inaasikaso ni Miguel. Siya pa yung nagluluto ng almusal namin at siya rin ang naglilinis ng bahay para hindi na ako mapagod. Samantalang si Rick ay palaging wala sa kondo at ang ginagawa lang niya ay ang magbigay sa akin ng pera. Sa totoo lang, nagsimula na akong makaramdam ng pagkabagot. Wala akong ibang makausap sa kondo kundi ang sarili ko. Lagi na lamang ako nanonood ng TV o nagsiselfone pero ng mga panahong yon. Okay na rin sa akin na wala si Rick sa kondo kasi sabi niya, inaasikaso raw niya ang mga negosyo niya. Kung wala nga ang mga negosyo na yon, hindi rin ako mabibigyan ng malalaking halaga ng pera kaya okay na lang sa akin. Hanggang isang araw noong dinalaw ko ni Rick
at sa kondo siya natulog, may napansin akong umiilaw. Cellphone pala niya yon at sunod-sunod na dumating ang mga text messages. Hindi ko alam ang password ng cellphone ni Rick pero sa lock screen ay malinaw na nakikita ko ang mga mensahe mula sa isang number na patuloy na tinatanong kung kailan siya uuwi at kung bakit hindi siya nagre-reply. Habang binabasa ko yon ay unti-unti akong nabigla at naguluhan. Para bang may malaking tinik na pumasok sa dibdib ko. Ang pakiramdam ko ay bigla akong napuno ng sama ng loob at galit. Sa sobrang pagkabigla